Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Isang napakalaking pangarap ko ang makatira sa isang condo unit. As in, kapag pumupunta po ako sa BGC o kaya sa Makati o sa iba-ibang lugar na may mga matataas na condominium, unit po ang naiisip ko. Naiisip ko na kaagad kung anong kulay ng loob, kung ilan ang mga upuan, kung anong mga baso ang gagamitin. Kaya lang po, sa kakarumpot na sweldo na meron ako, alam ko pong hindi ko afford ang tumira sa isang condo unit. Hindi na po ba talaga posible? Tsaka bakit po ba ang mahal-mahal ng mga condo unit? Wala lang, gusto ko lang mag-share kasi nakakalungkot lang. God bless. Yan. Pero totoo, nakakalungkot yung baliktad din naman yung iba, nalulungkot sila sa condo unit. Oo, ayaw nila nang nakatira sa condo kasi... Pero walang choice kung minsan Kasi malapit sa trabaho, Correct. ito yung accessible. Tama, yung ganun. Yung space kasi din sa limited, sa condo. limited. Depende kasi sa need May mga iba talaga na sakto lang talaga sa kanila yung studio type. 'Di ba? Pero kasi dati na tumira kami sa isang condo unit na one bedroom. Kasya naman kami nung isa pa lang yung anak ko. Nung biglang nagkaroon ng isa pang anak na merong stroller, merong crib, tagilid na yung lakad namin. Tapos yung size pa ng sapatos ng asawa ko, 13 tsaka 12. So isang sapatos, isang pares pala na sapatos, na-occupyhan na yung entrance. 'Di ba? Bawal naman, may mga condo units na very strict. So bawal maglagay ng mga gamit sa labas. So hindi mo pwedeng nasa labas yung stroller. Correct. So nandun lahat. Sa loob. 'Di ba? Pero merong mga iba na masyadong pang malaki sa kanila yung may one bedroom, 'di ba? May mga ganyan kanya-kanya. Doon sa tanong mo kung bakit mahal, di ko rin alam, 'di ba? Hindi naman kami tawag doon na wala naman kami sa real estate. Correct. Siguro kasi kaya talaga din mahal ang binabayaran mo doon, may security ka. Yes. Hindi ko halimbawa, meron kang inaanak, 'di ba, na ayaw mo makita o kaya maniningil ng utang na ayaw mo makita. Safety, Yeah, 'di ba? May safety, hindi basta-basta makakapasok diyan, hindi basta makakaakyat sa unit mo, ganyan. Plus may amenities ata kasama din May yata amenities, yan. may pool, ganyan. Tsaka syempre, kung halimbawa may pangalan yung condo, ganun naman talaga. Kapag may pangalan na ang isang damit, nagmamahal yan. Diba? Kung halimbawa dati galing yan sa Taytay, na tinahinang napakagagaling na mga mananahi sa Rizal, diba? Sa Taytay Rizal. Pagka nilagyan na yan ng plehe, pag nilagyan na yan ng brand, at meron ng ambassador yan, nagkakaroon talaga ng added value. So, ganun din, correct. Ganun din pag condo unit, diba? Lalo na, depende kung saan nakapwesto, kung yan, saan lugar. kung BGC pa ito, Ayun, nako, talaga naman, 'di ba? Parang walang mura diyan, parking nga lang. 'Di ba? So, kaya mahal. Kaya mahal. Tsaka syempre, yung mga gumawa, 'di ba? Mga talagang pangmalakasang yung mga architectural designs nila. may mga ganon. What if ang pagmamayari pa ito may international, mga ganong Chevrolet. Kaya maharlika. Ngayon, ang hindi ko rin maintindihan masyado, Jex, kung bakit parang apakaraming ginawang ganyan. Hindi naman talaga ma-afford ng mga Pilipino. Sa totoo, yun talaga yung katotohanan. Diba? Alam mo, kapag halimbawa, mag-observe ka ng mga lalong-lalo na yung mga pangyayamanin talaga na mga condo unit, pag gabi, makikita mo iilan lang yung may ilaw. Kasi parang feeling ko lang doon, iilan lang talaga yung nag-occupy. Kasi hindi talaga siya mura Ayan. Nagre-range siya from 15, mababa na nga yung 15. Tingin to ko 80 to 100. Tingin ko ito yung projection ng mga ng mga ekonomista na they're looking na parang
horizontal ang ng housing eh. Hindi na vertical, hindi Oo, na pero- kasi wala nang mga lupa Oo, dito sa pero Maynila. tingin ko parang hindi pa tayo ready mga Pinoy sa ganung klaseng pamumuhay. Hindi tayo ready kasi wala rin tayong Ayun, pambayad. isa pa yun. Feeling ko pwede kung halimbawa medyo babaan nyo yung renta, yung mga tipong kaya ng 6K, ganyan. Oo. Feeling ko lahat yung magkukondo. Sigurado. Lahat yung magkukondo, kaya lang hindi afford Oo. Hindi talaga carried. Ngayon, doon naman sa tanong mo kung hanggang pangarap na lang, alam mo, walang imposible. Wala namang imposible. Napakarami na po nating narinig na kwento ng mga pangmalakasang mga business people na nagsimula talaga sa wala. Nagsimula Walang-wala talaga talaga. sa maliit. Aha. 'Di ba? Nagsimula sa wala lang, 'di ba, hanggang sa slowly. Yung iba mabilis, 'di ba? Eventually. So, hindi imposible na isang araw magkaroon ka ng condo unit. Ang maganda lang dito, gusto mo siya. Oo. At dahil gusto mo siya, talagang gagawa ka ng paraan, 'di ba, para matupad 'to. Magsisipag ka, magdodoble ka ng trabaho siguro, ganyan, maghahanap-hanap, ganun. Kasi nga, pangarap mo siya, di ba, pag may pangarap ka, halimbawa, pangarap na cellphone, pangarap na damit, pangarap na sapatos, effortan mo talaga, mag-iipon ka ng bongga para Pag-iipunan dyan. mo. Correct. So, Tsaka imposible. tingin ko depende din, hindi lang namin alam kung ilang taong ka na, depende din kasi sa edad ng Oo. Kami nung bata-bata kami, parang iba din yung dating, di ba? Correct, pag naka-condo, iba talaga, parang, tama ka. Isa sa mga pangarap kong condo dati na kahit ang layo dito sa station, parang gusto kong tumira dyan sa condo sa Eastwood. Alam mo, parang may ganun siyang dating sa akin na gusto kong umindependent kahit sa totoo lang, hindi naman talaga sa tunay na buhay. Tapos pag may value, pag tinanong, saan ka nauwi, Nicole? Diba? May condo ko sa, diba? Merong ganun kaysa dun sa ganitong sa ganitong street, sa may ibaba dun sa may sa may Napunta kanto. sa kanto, yung may Oo. nagtitinda ng fishball Correct, doon. oo. Malalamang yun na yun kasi lagi pag umaga may taho, pag tanghali may fishball, sa hapon binatog, 'di ba? Unlike pag alam mo yung datingan na saan ka nakatira diyan lang sa condo, 'di ba? sa May BGC. driveway diyan. Sa may BGC. Eastwood, Makati, Oo. 'di ba? May mga ganong mga datingan So, but anyways, hindi naman imposible. Basta you will work hard para ma-achieve yung pangarap na yan. Oo, pero again, wag lang ipipilit. Na Yan. yung tipong wala kang resources, pipilitin mo pa rin para magka-condo. O di naman kaya, gagawa na ng masama. Yan. 'Di ba? Para lamang magkaroon ng condo, 'di ba? Kakausapin mo si Basta may mga kakausapin kang may mga kakausapin kang ma-stress ka, 'di ba? Oo, ayan. Meanwhile, do your best. Tingin-tingin. Kapag ka may nag-alok sa'yo, Oh. ano tawag doon sa yung pagka field trip, ano ba yung tawag kapag Ayan, ka yan, nagtitingin? tripping, oo. Ayun, parang field trip. Trip, Nicole, ano ba, Oo. 'di ba? Ayun, mga ganun, Pero, mag-try ka. Alam ko may mga ino-offer na mga long-term na na parang Installment. Yan. Pero yung mga condo units naman nila, mga malalayo na. Ayan. Wala na siya dito sa Metro Manila. Oo, mga nasa ganun. Mega Manila na. Oo. Ang office mo Ortigas, yung condo mo Tagaytay, 'di ba? Masabi lang may condo ka. Masabi lang na may condo, 'di ba? Pwede din naman. Oo. Actually, pwede din naman na longer installment period. Tapos kung halimbawa hindi mo gagamitin, Oo. pwedeng Airbnb. Airbnb. Pwede din. Pwede Oo. din naman talaga. Kasi yun din yung isa sa mga problema sa pag meron kang condo kasi yung monthly mo na babayaran Oo, mo. association dues. Oo, so kapag ka walang nakatira doon, Oo. babayaran mo pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang bayad. Oo. So kung ilalagay mo naman sa Airbnb, hindi naman araw-araw may Correct. makakakuha. Hindi, tsaka niyan. kung daily ang Airbnb, daily mo siya i-offer sa Airbnb, isipin mo yun yung gastos ng yung paglinis nun. Oo, yan, isa pa yan. Wala ka nang Na, gagawin. Hindi may ka naman tao ka rin din correct. na, babayaran. Kasi kung wala ka. kung wala kang taong babayaran, ikaw yun, wala ka ng trabaho, tagalinis ka na lang everyday kasi may bago magrenta bukas, At 'di ba? least may condo. Correct, 'di ba? So know your priorities, 'di ba? Kasi sinasabi na din namin ang ilang mga downside, 'di ba? Yan. But anyway, dahil pangarap mo, go. Hindi namin Oo, babasagin yung trip correct. mo na magkaroon ng condo unit. Oo. Isang araw magkakaroon ka na niyan, May 'di mga ba? pros and cons lang na dapat mong alamin. Pag-aralan mo lang maigi, tapos mag-start ka na mag-ipon. Tapos 'di ba isa pa sa mga condo na pag hindi automatic na may parking ka kasi iba pa correct, yun. iba pa yun. Oo. Although parang ngayon, ang parking ay mas mabilis siyang maparent
Oho. kesa sa unit. Oo. Oo. Basta may mga ganun pa. So, doon ka mag-umpisa. Parking. Pwede. Pero milyon na ang parking Ay, ngayon. ganun ba? Oo. Oh, kita mo, parking pala. Parking pa lang milyon na. Depende din sa lugar eh. Oo, yun Pero feeling ko pag Maynila, mahal na talaga lahat. Wala na pong mura dito, maski candy mo, mahal na eh. Dati taho 5 piso, ngayon 20 na, Ay, di ganun ba? ba? 20 na ba? Depende, di ba dati kahit gaano kalaki yung baso mo, Oo. 5 piso lang o kaya Correct. 10. Tama. Pagpapunta na sa Coleman yung laki ng lagaya mo, mahihiya ka naman na 5. Mga Oo. 10 naman bibigay mo sa tamang tataho. Di ba? But anyways, good luck and God bless you. Naway matupad yung pangarap mo pangarap na mo, yan. oo. Di ba? Speaking of pangarap, may mga iba na pangarap ko makapunta dyan sa Love Radio. Pangarap kong makita yung mga paborito kong mga Love Radio DJs. Alam nyo po, madami kami mga events na pwede kayong pumunta. Yes. Katulad na lamang na bukas na Ay, bukas. naku, bukas na pala. Magkita-kita tayo Correct. dyan. Umaga pa lang, meron na tayong libreng Zumba. Zumba yan. Yan. Zumba Olympics. Kumbaga to buong araw to ng event mula Correct. alas 6 ng umaga hanggang Ayan. alas 10 ng gabi. Yun. So Oo. umaga pa lang, meron tayong Zumba. Pagdating ng hapon, meron ding Oo. ganap. Ayan, may medical Mission. Oo. And pagdating ng gabi, ito yung excited kami kasi Oo. ngayon na lang ulit tayo nagkaroon ng libreng concert Tama. from 6 to 10 p.m. Hatid Saya Concert. Ayan. Sino makakasama natin? Bukod Ayun. sa mga DJs na gusto mong pangarap mong makilala at makita. Siyempre, kasama natin yung Six Cycle Mind dyan. Kasama natin ang Grace Note. Ayan, si Duwata, kasama natin. Correct. Oo. Ayan. At may madaming mga prizes to be given Ayan. away. Oo. At saka siyempre, kasama din pala si Shera May Sumakot. Ayun, Ayan, no. oo. So marami tayong pwedeng pagbandingan. Malay mo, 'di ba? Sunod na area sa inyo naman. Pero bukas, diyan po 'yan magaganap sa Manila sa Dapitan Sports Complex. Ayan. Yun. At ang tabayanan mo, malay mo sa lugar nyo na rin ang susunod. Correct, Oo. 'di ba? Kaya kung pwede nyo kaming i-message, 'di ba? Sabihin mo dito naman po maganda po yung court namin, maganda Ayan. po yung complex namin. Tama. Yan, 'di ba? Kaya again, kita-kits po tayo bukas mga kabisyo Bukas natin na sa yan, Manila, Dapitan Sports Complex. Umaga po 6 a.m. Meron tayong libreng Zumba. Zumba. Pagdating po ng gabi 6 to 10 p.m. ang ating Hatid Saya Concert. Tama. Kita-kits mga kabisyo. O siya mga kabisyo, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa Tambalang Kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon ni Cole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Oo, yun Iikutin nga, bukas namin na. yun. Oo. Ikutin namin ng Maynila. Ayan. So it starts ngayong March hanggang sa December. Yan. Yun. O siya, paalam na Exit po kami. Salamat sa pagtutok. Mamaya ulit, kwento na may Bye. Wagang Burnay. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!